Magandang araw mga kababayan. Narito po tayo muli, mga Kapinoy, upang maghatid sa inyo ng ating pong fresh drone videos at or footage na ating pong nakuha sa araw na ito, Friday, April 23, 2021. But before we go on to our uh, main topic which is the real-time footage of Taal Volcano, mga kababayan, mga kapinoy, ito po, um, nakikita niyo yung video ay ini-upload ko noong Ito po ay ini-upload ko ng April 21, 2023 sa aking latest video, no. Pero bakit ko po in upload ito at pinapakita sa inyo muli ay upang kayo ay magkaroon ng comparison. Kung hindi man comparison sa akin pong nakikita, sa ating latest video na mapapanood din nyo sa huli ng ating uh, topic na ito. Eh, kayo na pong ano, pareho ba? May tumataas bang pa-activity mismo dito sa main crater ng Taal? Or the same lang ng press video ko na, o oh, April 23, 2021 at nung April 21, 2021. Kaya ako po ina-upload ito sa uh, ito sa inyo mga kababayan. Kasi nung April 21 ang inilabas sa Taal Volcano Network recorded 9 volcanic earthquakes including 6 volcanic tremors and 5 minutes of 4 and a half hours of low frequency volcanic earthquakes and a low level background na starts noong 08 April hanggang ngayon po sa sinusunod ang ina-edit at ina-upload ko po ang video nito na and nandun pa rin yung sinasabing low level hindi pa natatapos ano ang ibig ko lang pong isabihin mga kababayan sa video na ito ay mga single digits daily bulletin ang lumalabas sa pag-monitor sa data gathering ng PIVOX ano nagmula yan noong April 19 na, na, sinabi doon na did not detect ang Taal Volcano Network ng any activity except doon sa low level background tremor mga kababayan yan po yan yun po makikita yung pagko natin ito nandito pa rin tayo sa ano na ito mga kababayan ito ay April 21 ha Wag po kayong malilito pero may lalagyan ko po yan ng may caption po yan mga kababayan ano para hindi po kayo malito ito ay April 21 2021 ano na video at sa 21 na yun sinabi ko na nga sa inyo na meron tayong single digits lang na taal volcano bulletin ngayon po, ito na po tayo sa araw na ito, Friday. Ito na po yung real footage natin. Ayan po, papunta na tayo sa Taal Volcano, ano, mga kababayan. Tingnan nyo po, ang dinadaanan natin. Ayan po, ay mga peace cages. Ayan po, ay halos 80 feet lang na no, ang height ng drone natin ang pina, pinalipad ko po ang ating mounting drone halos 80 feet lang mga kababayan nandiyan na tayo malapit na po tayo doon sa volcano islands yan po yung dalampasigan nya ngayon pong araw mga kababayan ay inilabas ng taal volcano network p-box ay one volcanic earthquakes earthquake ha earthquake one volcanic earthquake However, low-level background tremor was recorded noong April pa, April 8, 9.05 a.m. na hanggang sa mga oras na ito ay nangyayari pa rin yung low-level background tremor, mga kababayan. At take note, mga kababayan, ang ating pong sulfur dioxide emission ay napakataas po. Ito na ang na-record sa ngayong taon, 2021 na pinakamataas na sulfur dioxide emission na 2,243 tons per day. At na-record po ito, na-detect ito kahapon April 2021. At ang temperature di pa rin nagbabago sa 71.8 at ang pH or acidity niya ay 1.59 na na-measure noong 0 March at 12 February respectively. At ang main crater steaming natin sa northwest bend ay meron lamang limang metro. Ayan po, ganyan lang po ang pag yung pag-usok ng northwest bend. Pero yung kabuuan po ng main crater, kita nyo naman sa picture, ano, sa video. Kayo na po ang bahala na mag-obserba comment down below kung ano po yung naobserbahan nyo pa sa dalawang video ngayong araw na ipinapakita ko na April 23 at April 21 na upload na video ko dito po sa ating channel ano mga kababayan haya sana pag-obserbahan nyo maigi mga kababayan at sabi nga nung ating mga ano na research ko doon sa Meroba web na yung pong Miroba web dot com o yung Miroba satellite na lumiligid po yan sa buong mundo at nadedetect niyan yung mga init sa mga bulkan na isa na dyan ang taal na nadadaanan ng Miroba, satellite natin na nakadetect siya ng 13 or 13 megawatt na init dito po sa Volcano Islands ng Taal Volcano, ano, mga kababayan, na-record po yan ng kahapon 10.25 p.m. Kaya po, ma nagre-resulta yan, tingnan nyo naman ang ating main crater, yung tubig, katubigan dito sa main crater, ano, mga kababayan. At sa sobrang init na rin, dala ng panahon, ng climate change, Siguro nagsama sama-sama na kaya ganyan ano mga kababayan pero kaya na rin po ang bahala na mag analisa mag-assess ating sa inyo pong nakikita sa screen po ngayon na uh, pinapanood natin ayan no ayan po yung no yung summit mga kababayan tinutukan ko ibinabako ang ating pong ano drone yan, ipinababa ko. Nakita nyo ng pa, malalaking fissures dyan. Dyan mismo. Sa southwest portion po yan. Mga kababayan ng uh, main crater. Ayan, o. Oh, yung laking fissures dyan sa ilalim. Ano, dyan sa pinakababa. Ayan, kita nyo naman mga kababayan. Ano, para nangangalit pa rin. Kaya, kung ako po ang tatunungin, ano, yung April 21 at saka ngayon, halos di nagbabago mga kababayan ang kanyang ano ang kanyang activity na masungit kumbaga sa ano eh masungit ang katubigan dito sa main crater mga kapinoy at mga kababayan sana po ay mantabay kayo sa ating sa ating pong ginasagawa palagi ng Taal Volcano update. At kung hindi pa po kayo nagsusubscribe subscribe sa akin channel, please hit the hit the subscribe button. I-press po ang all notification bell sa mga para sa mga susunod kong video ay man-notify kayo. Ah uh, yan po muna mga kababayan ng ating niyahatid sa inyong update ngayon araw, Friday, April 23, 2021. At lagi nang ako nagpapasalamat sa inyong walang sama pagsubaybay, pagantabay sa aking pong channel, ano mga kababayan. At I always thank you and also thanks And to God be the glory forever